Welcome back to my vlog. Ayan, tayo ay mag-unboxing. Ayan, first time guys na mag-unboxing ako ng gift galing sa aking kaibigan na si Helen V. TV. Ayan. Una sa lahat guys, nagpasalamat muna ako kay Helen V. TV. Hindi ko alam kung bakit niya ako binigyan ng ganito kamahal. Ayan, hindi ko sukat akalain, hindi ko ni-expect. Wala sa isip ko, as in wala. Hindi kami nagchat-chat. Matagal na yan si Helen sa Team Sisikoy. Pero ano lang yan siya, sent na resibo, ganyan. Hindi kami nagchat-chat ni Helen. Ngayon guys, umalis siya sa Team Sisikoy. Siguro busy. Tapos mga 1 month, bumalik siya. Ayun. Nung pagbalik niya nung 1 month na yon, may nakapansin kasi sa kanya na ang resibo daw ni Helen ay kulang sa oras kasi nag-aano na kami ng time watch. Tapos ngayon, chinat ko si Helen. Pag-chat ko kay Helen, sabi ko Sikoy, sabi ko kulang yung time watch mo ito. Alam mo ang bait niya guys kasi hindi siya nagagalit. Ang reaction lang niya, ang sabi lang niya, ay ganun ba si Sikoy, hindi daw niya napansin kasi kaya naman pala guys, ganun guys, dahil mayroon siya mga pa-extra na mga play. Tuwing nagpe-primer tayo guys, mayroon siya mga pa-extra. Yung mga extra niyang play guys, sinisend niya sa akin. Ayan, doon kami nagsimula ni Helen VTV, nag-chat. Lagi na kami nag-chat ni Helen, mga chika-chikahan, ganun, ayan. Ayun, one time hindi ko na-expect na mag-open siya na, ay, si Sikoy, nagla-live ka pala, ayun. Meron akong maagang pamasko sa iyo, mamigay ka sa mga members mo, ayan. Hindi ko talaga na-expect, di na tuwang-tuwa naman ang lola nyo. Kaya ayan, thank you si Sikoy, Helen VTV, tapos sabi pa niya, si Sikoy, meron ka rin, sabi niya, bibigyan kita ng bag, sabi niya. Sabi niya, ay, maraming salamat si Sikoy, hindi ko naman na-expect na ganun palang bag niya, aray ko may lang, ganun palang bag na ibibigay niya guys, kaya grabe, sobrang saya ko, sobrang blessed talaga ako guys na nakilala ko si Helen VTV. Ayan. Thank you so much. Ayan, mag-unboxing na tayo. Masyado marami nang sinasabi. Ayan, guys. This is it. Excited much talaga, guys. First time ko talaga, guys, makapag-unboxing ng branded na bag. Grabe. First time. Kaya ipapakita ko sa inyo, guys. Dumating siya, guys, no Thursday ng tanghali. Ayan. Ipapakita ko sa inyo, guys, kung ano yung binigay ni Helen VTV guys, hindi ko na-expect. Helen VTV, more blessings sa iyo sa pag-share mo ng mga biyaya na ano daw guys, pangatlong tao daw ako nabigyan niya ng mga ganitong mamahaling gamit. Kaya bless talaga ako. Isa ako sa napili ni Helen VTV na bibigyan ng ganito kamahal. Ayan. Tararat! Ito na guys, ang akin unboxing na bag. Ayan. Hulaan nyo nga guys kung anong bag. Ayan, ito guys, ang aking unboxing. Ayan. Ayan siya guys. Ito siya guys, tinanggalan daw to ni Helen ng tinanggalan ng mga accessories, yung mga resibo niya, yung mga price niya. Ayan, tinanggalan niya kasi daw mahal, mas lalo na mapapamahal ang shipping papunta dito sa Saudi. Kasi pag branded daw guys, mahal daw ang bayad sa shipping, kaya ganun. Ito siya guys, buksan natin guys, Yan. Excited na ba kayo guys kung anong laman nito? Pwede nyo bang hulaan kung anong binigay ni Helen VTV sa akin? Guys, itong price niya guys is nakasulat doon sa loob ng bag is dollar. Kaya pagdating ng Grand LS ko guys, papahula ko sa inyo kung magkano ang price ng bag na ito guys ha. Okay? Ayan guys, naghanap pa ako ng gunting kasi mahirap pala siya buksan. Dikit na dikit masyado. Excited. Excited kayo ko. Maraming salamat talaga sa iyo Helen VTV. Hindi ko ini-expect talaga na magbigay si Helen VTV. Ayan, salamat talaga sa iyo Sikoy.
Ayan, box. Dandahanin natin, baka magupit natin yung ano, bag. Ayan. Ayan na guys, nakikita na natin. Ayan. Bigyan love shoutout sa mga team Sisikoy. Maraming salamat din po kay kay Facility TV, Desert Ma'am Banjola, Mads Vlog, Tokmol Mio, at saka si Lorna Tan. Ayan. Ayan. Tinanggalan niya yung paper bag. Pati yung paper bag guys, tinanggal. Kasi pag mga original daw guys, mas malaki daw bayad sa customs. Kaya ayan, ito na. Ayan, excited much. Talagang sobra appreciate talaga si Sikoy Helen VTV. Ayan. Ayan guys. Tinanggalan din daw yung laman ng loob ng bag niya. Wow, grabe ganda. Ayan. And papakita ko pa sa inyo ang bigay ni Helen TV, isang bag na nangangalan ng ayan, isang Michael Kors. Ayan, thank you so much talaga Helen TV. Napakaganda. Ayan guys. Ayan, ang ganda. Super ganda. Thank you talaga sa iyo, Helen TV. Super ganda. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Tinanggalan siya ng paper bag. Tinanggalan siya ng laman ng mga accessories sa loob. Para daw konti lang ang mabayaran sa pag-shipping papunta dito. Ayan siya guys. Buksan natin. Ayan. Meron siyang belt. Ito yung belt niya. Ito yung belt niya, guys. Buksan natin yung belt niya. First time ko mag-unboxing ng gift galing sa kaibigan, guys. Ayan, ang belt niya, guys. Ang cute. Ayan, guys. Huwag na natin masyadong tanggalin kasi hindi pa naman natin gagamitin. Gagamitin natin siya sige, tanggalin na lang natin. Ayan. Ganda siya, guys. Super. Tapos meron pa siyang lock, guys. Hindi siguro ako manakawan nito. Ayan. Ayan yung belt niya, guys. Ayan. Tignan pa natin kung ano pang laman ng loob. Merong plastic. Ayan. May mga siya. Mga ganito. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Ano to, Sisikoy? Wala lang to. Ano to? Yung pampaano lang. Ayan. Sisikoy. Thank you so much. Wow, napakaganda, guys. Ito, may naiwan siya, oh. Ayan, Michael Kors. Ay! Grabe, ganda. Super ganda. Thank you so much talaga, Helen BTV. Pinawisan ako. Dapat pala nag-aircon ako. Ayan. Ang ganda. May bag na ako, guys, na original. First time, guys, makabag ako, guys, ng original, guys. Ayan. Ayan. Ang ganda ng loob, guys. Napakatibay. Meron pa siyang sa loob, guys. Dikit. Ayan. Wow, sana all. Cute siya, guys. Sobra. Tanggalin natin yung ng belt niya. Para sukatin natin. Saan ito ilagay yung isa? Bado lang. Ilalagay dito sa dito. Okay. Dito pala siya ilalagay. Pwede nyo rin siya dyan i-adjust. Ayan! Sa wakas, na-receive ko na din, guys. Super excited kami ni Helen TV na ma-receive namin yung bag
Napakabilis lang guys na-receive ko guys. 3 days lang na-receive ko na agad. Wala nang Echeborichin kasi kilala ko rin yung kilala ko rin yung nag-deliver. Ayan. Ayan guys. Wow, ganda. Thank you so much talaga, Helen VTV. Grabe. Pwede na ako magganito. Bakit nabaliktad na? Huwag ka, ayan. Ang ganda. Thank you talaga si Sikoy Helen VTV. Ayan. Guys, mag-isip na kayo guys kung magkano talaga itong bag na ito guys. Dollar siya guys ha. Ipapahula ko siya guys. Dollar kung magkano talaga ang price ng bag na ito guys. Ayan. Ayan. Ipapahula ko siya kung magkano siya sa dollars kasi ang nakasulat doon sa loob ng bag na ito. Pero tinanggal ni Helen kasi nga bawal para hindi daw mapapamahal ang pag-shipping. Mahal kasi mag-shipping guys pag brand. Ayan, thank you talaga so much Helen VTV. Napakasaya ko. Sobrang saya sa bag na ito. Sobra. Iingatan ko ito si Sikoy Helen VTV dahil ito ay isang remembrance na galing sa iyo. Kaya si Sikoy Helen VTV, more blessings to you and more, sana marami ka pang taong matulungan or alam mo na. Ayan, si Sikoy. Thank you so much talaga. At pasabi rin si Sikoy sa asawa mo si JC. Si Kuya JC. Salamat sa iyo, Kuya JC, dahil ikaw ang naghatid ng bag. Ikaw ang nagpadala ng bag sa akin. Kaya nakilala ko ang asawa ni Helen TV, si JC. Thank you so much, Kuya JC. More blessings sa inyong dalawang mag-asawa. Napakabait po mag-asawa. Kaya ingat po kayo lagi at maraming salamat talaga. Hindi talaga masuklian ang saya ko talaga na naka-receive ako ng ganito kamahal. Sobra. Hindi ko talaga ina-expect guys. Kaya thank you so much talaga. Ayan. Ayan guys. Tama na. Baka magka-anuhan pa tayo dito, magdramahan, magkaiyakan. Kaya, thank you so much, Helen VTV. Thank you so much talaga. Appreciate hanggang sa talaga. Sobrang saya ko, lalo nang na-receive ko ito. Grabing sobrang saya. Thank you so much. Ulit, Helen VTV, thank you si Sikoy. More blessings si Sikoy. More. At maraming grasyang darating sa buhay mo si Sikoy dahil napakabait mo. Thank you guys. Please subscribe my channel and click the button. Thank you. Bye.